Hi guys! Welcome for my channel. Naghahanda ko ngayon ng food. Then ito ay puro gulay. Ito yung lunch ko. Then ito yung pinakurat na suka para mas masarap siya ano sa gulay na hinahanda ko for lunch. Ito siya guys. Tomato, onion, repolyo, at saka yung mayonnaise. Ito siya guys. Then, let's eat. Ano natin? Parang masarap to kung may ano. Pinakurat na suka. Masarap siya guys. Pinakurat yung gamitin yung suka. Kain naman tayo ng hindi po kagabi ko sana to kainin. Parang parang kasi naluto ko kagabi ng karne, parang yun yung ano ko parang pork kahit niluto ko rin parang yung gulay inihanda ko parang pang lunch ko.
guys, para hindi ko to maano guys, kasi sobrang lamig. Parang hindi ko to maano. Parang hindi ko to maano ko. Parang hindi ko to kain lahat. Kasi nag-ice kasi siya ng konti. Parang try ko to kainin mamaya. Dahil hindi ko na ibabalik sa refrigerator. Kasi, may ano kasi siya guys eh. Parang nag-ice siya ng konti. Parang sobrang lamig pag nasubo mo na. Okay guys, thank you for watching. I think babalik ako later for eat more mukbang. Okay guys, bye bye!